ng mga nagbabagang balita. 3 taon na. Petition for review. Inihain ng pamilya ni Rosel Bando sa DOJ. Hustisya. Mailap pa rin sa pamilya ng dalagitang biktima. MOA signing a turnover ng 2 IncuNest, portable incubator ng ADNU Medical Open World at PGO Camsur isinagawa sa Pili Capitol Complex. Portable incubator ng LGO pwedeng dalhin sa komunidad. 450 drivers mass hiring ng Green Centro at Peso Camsur. Dinaluhan ng daan-daang aplikante. Magandang gabi! Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. 3 taon na makalipas ang brutal na pagpatay sa biktimang si Rosel Bandojo, pamilya ng biktima naghain ng petisyon sa DOJ para i-review ang kaso. Ang buong detalye sa report ni John Amador. Dismayado maging ang alkalde ng lungsod sa usad na paghahanap ng hustisya ng pamilyang naiwan ni Rosel Bandojo makalipas ang 3 taon. Nakulong man sa kasong may kinalaman sa droga, ngunit na-dismiss ang kaso ng suspect sa pamamaslang sa dalaga dahil sa kakulangan ng ebidensya. Pigkauli ko na kani si Councilor Omar before, pigkauli ko na din ang pulis. Hiling ko kaya may failure sa investigation. To be very honest about it, ako sorry lang sa mga tatamaan na. Kasi syempre may mga investigador ito. So, yun kung may failure of investigation. Kasi kanagrani sa kuya si family, kung na-dismiss si kaso, si hinanakit nga in that. Sabi ko man ini sa prosecutor's office, si feeling nila baka ngayon nalakaw sa prosecutor's office. Pero kung binasa ko kaya si desisyon, tama si prosecutor na kadakol si lapses sa investigation. So nakiuli kita sa prosecution office kung pwedeng tawanan ginari another chance. Nagtungod nga ni Sinda na pag may basis ngayon for a motion for reconsideration, iga-grant me. Pero daw kaya ka nag-motion for reconsideration, si lapses yaon. Ganito din ang pakiramdam ng ina ni Rosel Bandojo, kaya't nagsumiti na umano sila sa DOJ ng motion for review sa kaso dahil hindi pa rin nila nakukuha ang matagal ng inaasam na hustisya para sa kanyang nasawing anak. Mayo pa po. As in 0 pa po talaga. Dahil po na matukoy kung si Isay talaga ang criminal na kansuspect na ito. Para sa ko mamundo talaga, nasabi ko dipisil talaga nga ko ang hustisya kan mga kasaraditan. Kaya dipisilon mako ang hustisya. Kung mayong ibang matabang talaga na medyo talagang masakit. Sangon niya giraray tabangan man po baga kami kan nagtabang man po sa muya. Si Volunteers Against Crime nagtatabang man po siya sa muya. Ni garo may surat po duman na garo nagfa-follow up ka itong filing petition for review sa DOJ na ang pangapudan ko lang po kung si Isay man ang may aram o nakakaaram ka itong nangyari sa aki ko, sana makipag-cooperar makota na para masolusyonan itong aki ko sa kung matawanan ng hustisya. Hangad ng pamilya na muling buhayin ang investigasyon sa kaso ng kanilang kaanak upang makamit na nito ang tunay na katarungan at hustisya. John Amador, CSN. MOA signing a turnover ng 2 climate control neonatal cradles ng Ateneo de Naga, Medical Open World at Provincial Government ng Camarines Sur isinagawa sa Pili Capitol Complex. Narito ang report. Incubator ang ginagamit ng mga medical experts sa mga premature na sanggol. Sa pamamagitan nito, nabibigyan ng mga premature babies ng ligtas, mainit at kapaligirang angkop sa mga bagong silang na sanggol na minsan ay may kamahalan lalo na sa mga pribadong ospital na hindi kaya ng ilang nasa laylayan. Ang non-government organization o NGO na Medical Open World at Ateneo de Naga University may ipinakilalang portable low-cost incubator na tinatawag nilang IncuNest na makakatulong upang hindi mauwi sa mga sakit na maaaring magresulta ng pagkasawi ng mga newly born.
in relation with the Spanish NGO Medical Open World, which is an NGO that developed a prototype of a climate nest, which is, we can say, an incubator that regulates the temperature, which is so important in the first days of a premature newborn. So prematurity is the leading cause of neonatal mortality in the Philippines, and we know that democratizing technology and serving the underserved areas can make the difference to so many families that struggle with prematurity. Kung ikukumpara umano sa incubator sa mga ospital na stationary, ang IncuNest dahil portable pwedeng dalhin lalo na sa mga malalayong komunidad. Maganda siya, madali lang siya kasi one, very portable siya nga na pwedeng dalhin mo lang na no. So it can save lives, no. Na mula sa coastal communities, sa isang isla, madali mo lang siyang i-transport. Andun yung mga premature babies na tapos dadalhin kasi yung battery life niya, tapos pwede mong ma-adjust yung kanyang heat, no? Tapos mamomonitor mo, you can tell the doctors, you can tell the doctors ano yung nangyayari na. Kaya naman napakalaking tulong ng Memorandum of Agreement o MOA na pinirmahan ng nasabing sektor at ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Camsor Governor Elry Villafuerte. Kasabay ng MOA signing ay ang pag-turnover ng 2 portable incubator na masusing pinag-aralan mula sa bansang Espanya. Kinagamitan rin ito ng modernong teknolohiya na mas mapapadali sa paggamit, lalong-lalo na para sa mga rural hospitals o clinics. Ayon kay Governor Elry Villafuerte, malaking tulong ito sa probinsya dahil maraming umano ngayong nagkakaroon ng problema, lalo na sa preterm sa pagbubuntis at panganganak. Well, unahin muna natin ma-equip lahat ng ospital, then yung mga ambulance, then later siguro sa mga malalaking barangay. No? Sabi ko nga, pwede naman i-manufacture na lang sa Camsor yan dahil ano naman yan, open source. So yan, we'll work with them, we'll work with Ateneo Dinaga. Sobrang laking bagay, kahit 2 lang yan. Kasi ngayon, pag preterm ang bata, binabalutan lang ng kumot, no? Bago dalhin sa tertiary hospital. At ngayon, pwede mo nang ilagay yan sa ambulansya, sa hospital para ma-provide yung tamang temperature heat sa bata bago sila habang tinatransport sa mga tertiary hospital. Sa ngayon, plano na itong gamitin sa malalayong lugar tulad ng bayan ng Garchitorena at Ragay. Plano rin ng probinsyang mas palawakin pa ang nasabing programa upang mas lalo pang makatulong at ilagay ito sa iba't ibang hospitals at clinics sa probinsya ng Camarines Sur. Jem Garcia, CSN. Mag-asawang miyembro umano ng NPA patay matapos ang engkwentrong naganap sa barangay San Isidro, Palanas, Masbate. Nasamsam rito ang 4 na M16 rifle, mga magazine, 3 rifle grenade, 3 bandolier at ilang personal na kagamitan. Sugatan naman ang isang sundalo matapos ang nangyaring engkwentro kontra NPA sa Barangay Libtong, Kataingan, Masbate, alas 10 naman ng umaga nitong July 29. Agad rin naman itong nilapatan ng paunang lunas at dinala sa pagamutan sa nasabing lugar ay na-recover naman ang isang M653 rifle, isang M203 grenade launcher at 2 bandolier. Panawagan naman ng 9th ID ang pagpapatuloy ng operasyon at muli namang hinihikayat ng tropa na sumuko na ang natitirang miyembro ng NPA sa probinsya. Eco-friendly hailing ride ilulunsad sa probinsya ng Camarines Sur. 450 driver position mass hiring ng Green Centro at Camsor Peso dinaluhan ng daan-daang aplikante. Ang buong detalye sa report ni Regine Bue. Dagsa ang job seekers mula sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur sa mass hiring na inilunsad ng Green Centro in partnership with Provincial Government of Camarines Sur sa pamamagitan ng Camsor Public Employment Service Office o PESO. Aabot sa 450 driver positions ang bubuksan ng kumpanya, kasama ang ilang bakanting posisyon para sa back office bilang paghahanda sa nalalapit na paglulunsad ng eco-friendly ride-hailing service sa probinsya. Isa sa mga nag-apply si Dennis, dating jeepney driver. Aniya napilitan siyang huminto sa pamamasada dahil sa mataas na gasto sa krudo, dulot ng sigalot sa Middle East. Halos wala na rin umano siyang naiuuwing kita matapos sa mga gastusin na napupunta lang sa krudo. Alip po ako sa jeepney driver, kaso nagmanong po pag si krudo, nag-150. Sabi ko diba sa operator, sir, ay boss,
manapungan din siya, kulang pa po sa boundary. Ang crudo po niya po 2,700. Ang natada sa ko, 400. Ang boundary mo, 600. Bangaunta niya po 200 kita. Sa imong ito ago, mahal niya mga pisa, tayo mo niya pwede magbawas yung boundary. Kaya, pinali ko susi. Sabi ko, ma'am, ay boss, kaya na po kumakayo. Sigurado ka na yan. Sigurado po niya. Kami na pong darman ako. Tricycle, nagtiratinda po sira. Sa mo niya, nalugi yan eh. Nag-apply naman po. Tricycle driver. Maayon po kayo mga benefit sa driver. Kaya kung siyempre, meron pwede yung kang pagwede sa kamsol ka ni. Kaya na yan eh. Yung opportunity. Siyempre, kapula akong tabang yan kasi gabos ng mga benepisyo niya, man. Kagaya ni Dennis, marami ring mga driver ang nagsumiti ng application. Umaasa silang magiging pagkakataon nito upang muling magkaroon ng matatag na hanap buhay. Yun, ako lang tabang may position na ako lang matatabangan kayo. Lalong-lalo na yung mga kabayan ko hindi nag-aarap na hindi. Ako lang yung trabaho. May tatawag ko. Gayon din yung naging dinaranida ang araw ka ng trabaho ni Leo. Ako lang matatabangan kayo ni Asin. Ako lang mahayat na taga-Marinsyon. Padagos lang po ang tabang sa mga tao. Sa ito yung provision. Hindi lamang may mga karanasan sa pagmamaneho ang dumalo sa recruitment. Ang fresh graduate na si Angelo ay sumubok rin mag-apply sa back office position. Sobrang laking tulong niya po sa amin, especially for me na fresh graduate pala na looking for an opportunity para ayun, ma-apply naman yung pinag-aralan ko. For us na taga-Kamsur po talaga, malaking tulong. Ayon kay Green Centro CEO Noel Ignacio, nakatuon ang kumpanya sa pagkumpleto ng mga tauhan lalo na sa manpower bilang paghahanda sa kanilang nalalapit na operasyon sa probinsya. Target ang soft launch sa last week ng Setyembre o first week ng Oktobre. Well, I'm happy to say na siguro hopefully we can launch this by late September or early October. Baka mag-start yung operations natin. That's why we're here as early as probably last 2 days of July. So, kino-focus namin yung entire August, makumpleto namin yung manpower requirements. So, hopefully by first week or second week of September, meron na tayong mga soft launches in preparation for the grand launch. So, may mga soft operations na yan kasi kailangan pa mag-training ng mga drivers. Plus, of course, ang pinaka-major na gagawin namin today until tomorrow, may mga partners kami from VinFast and VGreen for the electric charging stations. Kasi importante yun eh. Mag-spread kami ng mga charging facilities and in coordination with the local governments, the mayors of different towns ng Camarines Sur. So we are in constant coordination with them. So yeah, generally, siguro ang grand launch we're looking at October, pero ang mga soft launch natin yung September. Nagpasalamat din si Ignacio sa Provincial Government of Camarines Sur sa pamumuno ni Gov. L. Revillafarte para sa pakikipag-partner sa proyekto. Ayon sa kanya, mahalaga ang tulong ng lokal na pamahalaan sa paghahanap ng mga kailangang manggagawa para sa pagbubukas ng serbisyo sa probinsya. It is progressing very, very good because this is not the first time we're doing this. We have an existing apartment franchise already in Manila. Kaya lang siyempre in the province. Sa Manila kasi tumatakbo namin nasa 1,000 units na. And it will keep on growing. But we saw the opportunity in putting it here in Camarines Sur because as I mentioned earlier, we also have another project in Kamsur Uptown, which is our central mall, our flagship mall. So maganda siya, complement pareho yan. So we're excited with this opportunity given to us by the province, by the provincial capital. Yes, itong ginagawa namin ngayon is in preparation for the manpower requirement. And a lot of things, I mean, it's not a walk in the park. Mahirap magtayo ng isang negosyo sa province kung walang suporta ng local government. In our case, hindi namin nararamdaman yung challenge because full support talaga yung government nyo. And we're happy to continue doing this
And this is just the start of the many projects that we're looking at in putting in Camarines Sur. Natutuwa rin si Camarines Sur Governor El Rebelio Fartes sa nalalapit na paglulunsad ng Green Centro ride-hailing sa probinsya. Ayon sa kanya, malaking bagay ito hindi lamang sa paglikha ng mga trabaho, kundi pati sa pagpapadali ng pagbiyahe at pagpapalakas ng turismo sa Camarines Sur. Malaking bagay yan kasi ngayon magkakaroon na dito ng GSM, initially 100 taxis, 100 vehicles, then mag-upgrade to 300. Sa connectivity transport, kailangan natin yan. Sa Manila may Grab, may Green GSM, iba't ibang ride-hailing. Sa Camsur merong Grab pero hindi enough. No? So kung gusto natin ma-promote ng tourism, connectivity, transport, malaking bagay yan at marami nag-invest na iniwala sa Camsur. Papasalamat po kami na araw yung opportunity do sa mga mayong nakulang tamang Nagpapasalamat po ako sa probinsya ng Camarines Sur dahil nagkaibang arugan yung hiring sa Dagos sa Peso, Camarines Sur. Salamat po. Especially to our Governor El Rebelio Fartes. Thank you so much po for giving us opportunity kasi ayun po, makakatulong po ito na mabawasan po yung unemployment rate sa ating probinsya. Samantala, magpapatuloy ang mass hiring hanggang July 31 sa Digital Transformation Center sa Capitol Complex sa Pili. Patuloy naman ang pagtanggap ng mga application mula sa mga qualified applicants. Open din ang application to all genders at fresh graduates. Regine Boy, CSN. Strict implementation ng 30 km per hour speed limit ipapatupad sa Naga City. Ordinansa naglalayong mabawasan ang tumataas na kaso ng vehicular incident sa lungsod. Narito ang report ni John Amador. Magiging mas mahigpit ang pagpapatupad ng ordinansa sa Naga City sa speed limit ng mga sasakyan. Sa dati ng ordinansa, 30 km per hour ang default speed limit sa buong lungsod. Maliban kung may ibang nakatalagang speed limit sa ilang pangunahing kalsada tulad ng mga matataong lugar na maaaring bumaba pa hanggang sa 20 km per hour. Para sa mga lalabag, nakasaad na multa tulad ng sa first offense, 3,000 pesos at road safety seminar. Sa second offense, 4,000 pesos kasama ang seminar at community service, at para naman sa third offense, 5,000 piso at mas mabigat pang parusa. Ayon kay Rene Gumba, Executive Director ng PSO, may sinusunod na umanong ganito sa dating ordinansa. Actually, ining ordinansang ini, karo 2019 pa naipasar, dahil pa na-implementar igdi sa loob kang syudad, saro sa mga naging limitasyon itong dahil mayo ning pangsukol sa speed kang sasakyan na nagdadalagan, itong speed gun. Pero ini pong manunungod digdi, so nagluwas na mga materyales, dapat draft ito para sa public information campaign bago kita mag-enforcer kay ni. So kasabay kayan, dapat din igwaning mga signages as in mga stakeholders na urulay para sa enforcement. So linawon ta lang. So nakapost po mga provision duman sa existing na ordinansa. Mayo pang movement sa enforcement. Ayon kay Gumba, ang planong ito ay kabilang pagsasagawa pa ng training sa paggamit ng speed gun ng kanilang mga personnel bago ipatupad ang pag-iigpit sa existing na ordinansa. Dagdag pa niya, ang pinakalayunin nito ay mabawasan ang lumalaking numero ng araw-araw na vehicular accident sa lungsod. Ang samuya alam po, itong nagluwas na draft na material, informasyon ito sa manunungod sa presenting ordinansa. So ano sa mga salient provisions, ano sa mga speed limit, ano sa mga tinampong hinahagok. Ang pinaka-intensyon po kang mga ordinansa sa syudad, bakong fund generation, kung may mga penalties man na naka-indicate dyan, ang pinaka-intention kayan ma-discourage, so nagbabiolate. Ang konteksto po kaiyan, gusto tang maibaba sa mga road crash incident igdi sa loob kang syudad. Kang binalikan mi po si record kang PNP, ang totoo kayo nag-aabot sa 4 na disgrasya sa kada aldaw. Every day may 4 na disgrasya. Masuruswerte sa nagitata, so casualty bakong arog kayan kalangkaw. Pero alarming na po ang arog kaining trend, and kay puwantang mag-institute ning mga paagi. Kabali na dyan, so speed limits consideration. John Amador, CSN. Para makatulong sa kahandaan pag may kalamidad, Incident Command and Response Competition isinagawa sa probinsya ng Camarines Sur. Mga DRRMO nagpalitan ng best practices sa 72 ICR competition. Narito ang ulat.
Ramdam hanggang sa Camarines Sur ang magnitude 5.6 na lindol na yumanig sa Humalig, Quezon alas 10 kagabi. Malakas na lindol na tumama sa oras na nagpapahinga na ang lahat sa pagtatapos ng isa na namang araw. Kaya isa yan sa mga paghahandang ginawa ng Environment Disaster Management and Emergency Response Office o EDMEROCAM Sur sa pamamagitan ng 72-hour Incident Command and Response Competition na dinaluhan ng iba't ibang MDRRMO ng mga local government units sa probinsya. Sa aktibidad, nagsanib puwersa ang mga DRRMO sa bawat distrito ng probinsya at nag-establish ng Incident Command Post para tugunan ang epekto ng sakuna. Nagsimula ito nitong July 28 hanggang nitong July 30. Sa 3 araw na ito ay nagkaroon ng mga aktibidad tulad ng firefighting, rescue operations, emergency response at iba pa sa Pili Capitol Complex. Bagamat kompetisyon ay nagpapakita umano ito ng pagtutulungan nila upang magkaroon ng koneksyon kung mayroon mang mangyayaring kalamidad na banta sa kaligtasan ng mga residente sa kani-kanilang distrito. Natuto rin umano sila ng best practices ng kapwa DRR office na maaari nilang magamit sa kanilang area of responsibility. As a district po, nagtutulungan kami in terms of interoperability. So this helps po na malaman na kami pong mga LGUs is nagtutulungan during this kind of event if ever man na mangyari. So it shows how the team works and kung gaano po ka in Bicol pusog ang samuyang pag-iiribanan. Bahagi ito ng Camsur Resilience Festival kaugnay ng month-long celebration ng National Disaster Resilience Month. Jam Garcia, CSN. Masayang ipinagdiwang ng mga Nabuenyo sa Barangay Antipolo Old ang kanilang pista sa nayon. Governor Elray Villafuerte nakiisa sa pagdiriwang. Narito ang report. Sa okasyon po ni nabanggit, basta may okasyon po, libre po, sinasabi ko po, magma po ako makabalik. Pinapaabot man ni Congressman Mills na binabati ng mga kukuha mong gabos, nasa may trabaho po siya sa Congress. Palapakan po natin si Congressman Mills. Napuno ng kasayahan ang pista sa nayon ng Barangay Antipolo Old Nabua, Camarines Sur nitong Miyerkules, July 29. Nakiisa sa aktibidad sina Governor Elray Villafuerte, Vice Governor Sal Fortuno, mga board member ng ika-5 distrito at Mayor Attorney Fer Simbulan. Ikinatuwa ng Barangay Council ang personal na pagbisita ng mga opisyal sa pangunguna ni Governor Villafuerte at napaunlakan ang kanilang imbitasyon. Ayon sa gobernador, bahagi rin ang kanyang pagbisita ay para malaman at marinig sa taong bayan ang mga pangangailangan ng bawat barangay. Sineselebrate namin taon-taon ang Fiesta sa Nayon para magkaroon ng mga happenings sa barangay. Para magkakaisa sila, magkaroon ng rapport, saka magandang pagsasamahan. So, ang purpose namin, yung makapunta dito sa Go para may presentar namin ang resolution para sa aming proyekto. Tuwang-tuwa ako kasi ako ang personal na nag-imbita sa kanya. Hindi ako pinahindian. Ang kapitan dito ay palaging nasa Kapitolyo nag-iimbita. Naniniwala naman tayo sa kanyang mga programa at ako naman basta libre. Bumibisi tayo sa mga iba't ibang lugar. Lalo na sa Banwa ng Naba, paborito po natin ng mga tao opisyalis digdi at tayo nakikisumaro. Paghapon, opisina, pagbanggi, man libre. So, ilang sa Naba, iba't ibang okasyon, bisita tayo. Papabisita natin kung kaya naman papagiba. Pagkarabangan namin ni Congressman Vic. Kasabay ng okasyon ang induction ceremony ng iba't ibang youth officers ng barangay. Nagsalo-salo sa mga ihinandang pagkain at naaliw sa entertainment. Namahagi rin ng food assistance sa mga residente sa ilalim ng food assistance program ng probinsya. Sobrang saya po na dumalo po ang ating gobernador at kahit wala po ang ating congressman, pero sobrang saya po namin kasi sa lahat pong barangay na napuntahan dito po, sobrang appreciate po namin sa mga bagong na-elect po na mga organization po sa aming barangay. Sana po magpatuloy kasi po napakaganda makisama, makihalubilo sa organisasyon at makihalok sa kabataan. Thank you po, Gob, sa pagpunta po dito. Pinaunlakan niyo po yung pag-imbita namin sa inyo. Maganda po na may ganito po sa barangay namin kasi po yung lahat ng tao po dito sa amin nagkakaisa po. Jan Amador, CSN.
At yan ang mga maiinit na balita sa araw na ito. Ako po si Jem Garcia, Diyos mabalos sa pagtitiwala.